Hello, what's up mga bay? Kumusta kayo dyan? Welcome back to my channel. Please like and subscribe and don't forget to click the notification bell para ma-update kayo sa mga bagong channel ko, video ko, sorry. Ngayon, hapon na, so malapit na tayong mag-log out. Pag-usapan naman natin ngayon yung magkano ang kinikita ng isang machine operator ng wastewater management tulad ng DAF. DAF ay isang dissolved air flotation. Yan ang makinang pinapatakbo ko dito sa Dubai. So yan ang ating pag-usapan ngayon, kung magkano ang kinikita ng isang OFW na isang machine operator lang, di ba? So bisa natin ang mga bay. Okay, let's do this. Jiski TV Vlog. Hello, what's up mga bay? Tara na, umpisahan na natin yung pag-uusapan natin tungkol sa magkano ang kinikita ng isang OFW na isang machine operator dito sa Dubai. Machine operator ng isang DAF. So, ito lang ang basic lang, kung magkano yung basic dito, saka yung allowance, tapos yung overtime. Magkano lahat ang dito? Range lang nasa range lang kung magkano lahat. Ito ang basic ko. Basic, saka overtime, saka allowance. Kasi kahit maliit lang yan, wala kaming problema sa bahay, tubig, at saka kuryente kasi sagot na ng company namin. So na lang, kahit maliit yan, kinakasya pa rin namin yan kasi siyempre hindi tayo makakita niyan ganyan kalaki sa Pinas. Kahit gaano kaliit, hindi tayo makakuha ng ganyan sa Pinas. Diba mga bay, kahit yung isang welder ako dati, hindi ako aabot ng ganito na sahod kada buwan. Kaya tinanggap ko ang offer nito. So, ayan mga bay. Ito ang basic allowance tapos overtime. Yan lahat ang ko bay. Ang makukuha ang sahod dito sa Dubai. Wala ka na pong problemahan sa toilet, hindi ka na doon. Kasi pag tumira ka sa ibang hindi ka naka-accommodation ng company, ikaw kasi ang magbabayad ng yung bayad ng ng bahay mo dito pag hindi ka sa mahal kasi yung bahay dito nasa mga 1.8, yung maximum 1.8 sa isang tao lang. Pag bed spacer ka lang, mas mura. Saka may partition na mura lang din, basta kung kaya rin sa sa bulsa mo. So kaya kinuha ko na rin yung libre sa company. Kasi pag hindi mo kunin yung sa company, wala kang makuha ang sahod. Meron, pero parang kapos ka. Wala kang wala kang may bulsa. So kaya kinuha ko na yung ang company accommodation. Kasi sayang naman, di ba? Yung 1,500 ng pambahay mo, papadala mo na lang sa pamilya mo, di ba mga bay? So, ayun. Kinuha ko yun. So, yung binabayaran ko lang, internet, saka, yun lang, internet, saka pagkain mo, yun lang ginagastos mo. Saka yung iba, pinapadala mo sa Pinas, sa pamilya mo, sa pamilya ko. Kahit maliit lang yan mga bay, yung sahod ko. Kinakasya ko. Minsan nga, ma-short pa rin. Di talaga alam mga bay. Pero, sa kung tutusin, okay lang. Kahit maliit yung sahod mo. Kung hindi ka wala ng iba, pagkatanggap ng sahod, diretso, lakwat siya, diretso, di ba mga bay? Pag yung isang tao may sa sarili, tawag doon, may tawag ng mga bay? May kumpiyansa sa sarili.
di yan ano, di yan gumagastos ng masyado, di ba? Pag diretso, pagtanggap sa sahod, ano, diretso sa pamilya, tapos yung natira sa iyo, allowance, pambili mo naman ng gusto bilhin mo, tapos may pocket money ka. Yun na. Ang ipapadala mo lang, yung basic mo, yung allowance, yung basic mo lang, ipapadala mo kung may plano kang mag-ano. Kung sino mang plano ng mag-abroad, huwag nyo lang ipadala lahat kasi syempre, kumakain tayo rito, magkumagastos. Yung basic nyo na lang. Yung basic nyo lang ipapadala nyo kasi may overtime yan eh. May overtime plus basic. Hindi. Overtime plus allowance. Yun lang gagastusin mo mong buwan. Kasi yung basic mo, yan ang ipapadala mo sa pamilya natin, di ba? Okay. Kahit gaano kaliit ang sahod natin dito sa Norway, hindi tayo magkuha ng ganito kalaki sa atin na sahod, di ba mga bay? Kasi yung range lang mga sahod natin mga bay, nasa yung buwanan, nasa 8,000 lang. Depende lang kung anong posisyon mo. Kasi yung sa akin mga bay, welder, sa naka-self-employed ako, halos kumikita ko ng, kung ano lang example lang, kumikita ko ng 20 below sa isang buwan. Pero ito, kinukuha ko kasi hindi ako kukuha ng ganitong range ng sahod. Ano lang, kaya sikap-sikap lang talaga mga bay. Yun lang. Okay mga bay, salamat. Next time, until next time, just subscribe my YouTube channel and please like and don't forget to click the notification bell para ma-update kayo sa sunod na video ko. Next bay, mga ano na naman. May gagawin akong video sa susunod. Para sa inyo to mga bay. Okay, thank you mga bay. Depende kasi yan sa company. Kasi may company na mataas yung bigay, mataas yung rate na ano nila, starting rate nila. Tapos mabilis lang mag-increase. Kasi ito sa amin private eh. Semi-private, semi-government. Kasi may-ari, half-half kasi may-ari, local, may-ari, government. Kasi maliit lang yung bigay. Pero wala naman kaming nireklamo. Pero mas okay lang naman kasi libre yung bahay, tubig, kuryente. Yung sa amin lang, yung pagkain na lang at saka yung panglakwatsa mo, di ba? Hindi naman tayo lakwatsero mga bay. Yan lang talaga. Pag hindi ka gastador, sinsya na, Bisaya kasi, para makaintindi yung mga Tagaluson, yung mga Tagalog, yung makaintindi na ano. Kasi pag magbibisaya lang ako, walang makaintindi. Pwede lang sa mga katulad ng Bisaya din. Saan talaga mga bay? Kung sino man yung gusto mag-abroad, isip-isipin niyo ng maayos na magkano ang bigay ng company na papasokan ninyo. Kasi bago ka mag-apply, bago ka pumunta rito, may offer letter yan kung magkano ang bigay nila sa inyo. Pag nagustuhan mo yung offer letter nila, kung magkano yung nilagay nila sa offer letter ninyo, kaya go na kayo. Mas okay kasi pag mataas yung offer letter wala kang, lalo na pag libre yung bahay, tubig, kuryente, di ba? Kasi yung sa akin, yung bago ako pinano ng offer letter, iniisip ko muna, bakit ang liit ito? Iniisip ko talaga. Hindi ko maano sa isip ko na bakit maliit. Kaya hindi na ko tinanggap ko kasi siyempre may pamilya na tayo, may pamilya na tayong binubuhay. Kaya tinanggap ko kahit maliit. Okay lang naman kasi pagkaraos din, kahit maliit, kahit gaano, kahit paano, yun talaga lang ba sikap lang talaga. Pagkat saka tawag doon, wag lang puro gastos, wag lang ganun. Kung may bilhin ka, dapat isipin mo muna kung hindi ito
hindi magka-apekto sa allowance sa bulsa mo. Yun lang talaga mga bay. Kung sino man yung gustong mag-abroad, mag-isip-isip kayo para hindi kayo pagdating dito, ano kayo, sana hindi na lang ako mag-abroad kasi sobrang liit. Pagka ganun ba, yung iisipin mo, may ano ka, kung sa Bisaya, magmahay ka. Kung sa Bisaya, magmahay ka. Walahin ang mahay, di ba mga bay? Anong tawag doon? Sisi, oh. Huli na yung sisi. Baka pagdating ng panahon, magsisisi ka lang na bakit ko kinuha yung offer na to, sobrang liit. Yun lang talaga mga bay. Kasi ako, sobrang iniisip ko talaga ng maayos kung bago ako pumunta rito mga bay. Kasi, akalain mo, ganito lang kalaki. Yan kalaki lang sahod ko. At saka sinugalan ko. Kasi, may, yan ang taong may pangarap. Kahit maliit, kinuha. Kasi may pangarap di ba? May pangarap tayo mga bay. Mahirap kasi pag wala tayong pangarap di ba? Sige bay, hindi ko na to masyadong mataas kasi to eh. So next time lang mga bay. Ha? So this is so hanggang dito na lang tayo mga bay. So please like and subscribe to my YouTube channel and don't forget to click the notification bell para ma-update kayo sa mga bagong videos ko mga bay. Okay, thank you. Bye-bye.